Hi guys! Titignan natin kung paano maglagay ng hollow block. Unang-una guys, lagyan ng level kung saan ilalagay yung hollow block. Pagkatapos ay bubuhusan ito ng tubig para didikit ang semento. Pagkatapos ng paglagay ng tubig ay lalagyan na ito ng pinaghalong semento, buhangin at tubig para dyan ilalagay or ipapatong ang hollow block. Yan, nailagay na ang pinaghalong buhangin at semento, kaya ready nang ilagay ang hollow block. So yan mga kaibigan, panoorin na lang natin ang buong proseso kung paano maglagay ng hollow block hanggang sa matapos ito.
ang tinatawag na lingas. Huh? Yun si Gwapot! Ayan! Lodi, yun ang engineer natin. Yun o. Magpakaganon ka para ma-under the light engineer. Oh, yun. Nyali ko nalo. sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 너봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me.
follow your heart. Doesn't matter how far. Ayan, sa wakas natapos na ang pag-hollow block, and thank you guys for watching. Please do subscribe, like, and press the notification bell for you to be updated in my next videos. Bye-bye!